staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop. Got you feeling both love. You get to fly with me. So guys, mag-ready tayo ng 1 cup of cornstarch. And my instruction dito guys is 1 cup of cornstarch for every 2 cups of gata or ibap. So kung 2 cups kung 1 cup and 1 cup, so equivalent po yun. So i-mix mo po yun. So dapat 2 cups lang po yung equivalent ng ating isabaw doon sa ating cornstarch. And after that is 1 cup of condensed, and add sugar if matikman nyo na kulang yung ating tamis. And after that guys, ready na natin yung ating lutuan. Then pinaka mahina na apoy yung ating kailangan. Pinaka mahina talaga guys. And after that is ihahalo natin lahat at wag nating hayaang mawala tayo sa paningin nito. So imimix natin to kasi madali po siyang titigas, tsaka papangit po talaga ang result kasi nga nandahil po yan sa ating cornstarch or dahil po yan sa ating baking, no? Kasi madali po siyang lalaki or titigas. After that, if malaman nyo or makita nyo na palapit na siyang mag-dry, is ilalagay na natin itong ating corn na drain. So kung gusto niyo yung malaki, pwede din. So after that guys, is imimix natin lahat hanggang sa maglapot na siya or parang feeling nyo luto na siya. Pwede na natin yung ilagay sa kanyang lalagyan. I mean, pwede na natin siyang ilipat sa ating lalagyan. So pagluto na siya guys, kukuha kayo ng lalagyan. Yung lalagyan guys, lalagyan nyo siya ng margarine or counting oil para hindi po yan didikit ang ating maha pagluto na siya. So kailangan natin siyang i-freeze or i-ref para po magiging masarap siya kainin. So guys, that's all for today's video. Hope may natutunan kayo this video, at kung may gusto pa kayong malaman, just comment down below para po masagot ko kayo. So thank you so much everyone for being there, and God bless.